Anong gagawin mo kung ang isang potensyal na kalaban ay inaatake ng ibang grupo? Hahayaan na lang, tatawa at sasabihin, buti nga. O di naman kaya ay tutulungan. May mga magsasabi, imposibleng tulungan mo ang iyong kalaban. Pero huwag ka dahil may tunay na pangyayari. Ilang araw lang ang nakalipas, iniligtas ng India ang 19 na mga Pakistani mula sa mga pirata, marami ang nagulat at hindi makapaniwala sa ginawa ng India nang ang fishing vessels na pagmamayari ng Iran ay inaatake ng mga pirata ay iniligtas ito ng India. Yan ay ang ating pag-uusapan sa videong ito. India, kilala rin sa tawag na Republic of India. Ito ay nasa South Asia. As of 2023, ang India ay naitala na isa sa mga pinakamaraming populasyon sa buong mundo. Halos magkaparehas lang ng China at kung sukat naman ng lugar ang pag-uusapan, ito ay ang pangpitong pinakamalaking bansa sa buong mundo. Isa sa mga bansa na umaangat ang ekonomiya ngayon ay ang India. Nangangamba rin ang China na sila ay malalamangan ng India. Kung armas pandigma naman ang pag-uusapan, ang India ay hindi patatalo. At kung ekonomiya naman ang pag-uusapan, hindi rin patatalo ang India maliban sa United States of America, China at Russia. Isa ang India sa mga nakalapag sa buwan. Pang-apat na bansa ang India na nakalapag sa buwan noong August 23, 2023. Lumapag sa buwan ang Indian Lander Chandrayaan-3. Ang India rin ay isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ng Pilipinas. Maraming mga bansa ang kumakaibigan sa India, tulad ng United States of America at maging ang Prime Minister ng UK ay isang Indian. Magkaibigan din ang India at ang Saudi Arabia. At sa kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, may isang grupo mga militanteng grupo sa Yemen na kung tawagin ay Houthi ay gumagawa ng malalaking pag-atake laban sa mga barko na nalilink sa Israel. Papasok ba ito o palabas? At kahit na hindi ito nalilink sa Israel ay gumagawa ng pag-atake ang Houthis. Pinaparalyze nito ang freedom of navigation at maging ang kalakalan kung pag-uusapan ay oil oh well, napakalaki ng damage na magagawa ng Houthis dahil marami sa mga negosyante ang takot ng dumaan sa Red Sea dahil sa ginagawa ng hutis at dahil sa nakakaabala ang hutis sa Red Sea sa larangan ng komersyo, gumawa ng paraan ang isang bansa upang matigil ang ginagawa ng huti at ito ay ang India. Nag-deploy ng mahigit sampung warship ang India sa karagatan ng Red Sea, sa Swiss Canal at kahit na sa Arabian Sea hindi lang mga warships ang ipinadala ng India. Nagpalipad din ito ng mga plane surveillance upang malaman ang hakbang ng Hutis. Gumawa ang United States of America ng koalisyon na kung tawagin ay Operation Prosperity Guardians. Kasapi nito ang mga malalakas na bansa gaya ng UK, Australia, Netherlands at Norway at maging ang Germany at isa rito ang India. Layunin ng koalisyon na ito na mamaintain ang freedom of navigation and international law at katunayan upang mahinto ang huti sa kanilang ginagawa sa Red Sea ay marami ng pagkakataon na ang United States of America at UK ay gumawa ng pagsalakay sa mga lugar na kinokontrol ng huti sa Yemen. Maging ang Muslim country na Bahrain ay nagpadala na rin ng kanilang troops upang labanan ang hutis maging ang isa pang Muslim country na Pakistan, ang grupong Hutis ay sinusuportahan ng Iran. Kahit na dinidinay ng Iran, ay alam pa rin ang buong mundo na ang Iran ay supporters ng mga militanteng grupo tulad ng Hezbollah, ng Hamas at ng Hutis. Ang layunin ng India kung bakit nagpadala ito ng maraming warships sa Swiss Canal at kahit na sa Red Sea ay upang labanan ang Hutis na sinusuportahan ng Iran. Ngunit papano kung may barko ng Iran ang nahaharap sa alanganin? Ano naman kaya ang gagawin ng koalisyon? Ano naman kaya ang gagawin ng India? Mayroong Iranian flagged fishing vessels ang hinaijak ng mga pirata sa Somalia. Indian Navy nitong lunes ay iniligtas ang Iranian vessels na Al-Naimi. Isa sa mga sampung barko ng India na ipinakalat sa Red Sea at Arabian Sea ang tumulong sa Al-Naimi habang hinahijack ng labing isang Somalian pirates ang Al-Naimi ay namataan ng isa sa mga sampung barko na idideploy ng India sa Red Sea at sa Arabian Sea. Hindi nag-aksaya ng oras ang Indian Navy at agad na tinulungan ang naturang barko na hinahijack ng mga pirates ng Somalia. Hindi sinabi kung ano ang nangyari sa mga pirata ng Somalia, subalit makikita sa larawang ito ang sampung mga pirata ng Somalia na nakatali ang mga kamay at ang mga taong armado naman na nasa likod ng mga piratang nakatali ang kamay sa kanilang likod ay ang mga Indian Navy. Hindi pala ito ang unang pagkakataon na nag-rescue ang Indian Navy ng mga barko na pagmamayari ng Iran." dahil may nauna pa palang barko na iniligtas ng Indian at ang barko na kanilang iniligtas ay pagmamayari ng Iran. Nagpaliwanag at nagsalita ang India kung bakit hindi sila nananahimik kung meron silang marinig na isang barko o neighbor na nalalagay sa alanganin. I feel today that India's greater capability and our own interests and our reputation. Today, warrant that we actually help out in difficult situations. You know, we will not be considered a responsible country if bad things are happening around our neighborhood and we say, I got nothing to do with this. Ayan, maliwanag ang pahayag ng India na kapag sila raw ay nakarinig na nangangailangan ang kanilang neighbor ay tutulong sila. Maliban sa dalawang pagkakataon na iniligtas ng India ang barko ng Iran ay meron pa palang ibang iniligtas ang India at ito ay ang vessels ng Sri Lanka ang larawan na inyong nakikita ay fishing vessels na pag-aari ng Sri Lanka kinumpirma mismo ng navy ng India iniligtas din ng Indian Navy ang fishing vessels na ito 955 nautical miles mula sa east of Somalia's capital na Mogadishu. Ipinapakita lang ng India na handa silang sumaklolo kung sino man ang nangangailangan ng tulong at katunayan nga noong inatake ng Houthi's ang isa sa mga warships ng US ay to the rescue ang India. Nais lang daw ng India na mapanatili ang kapayapaan sa karagatan at ipatupad ang freedom of navigation. Matapos na mailigtas ng Indian Navy ang Iranian flagship ay pinakawalan din ng India ang 19 na mga Pakistani. Matagal na panahon na ang India at Pakistan ay magkaaway. Subalit kahit na ganito ang sitwasyon ay tinulungan pa rin ng India ang 19 na mga Pakistani.